hapon mga ornamental. Update lang tayo ngayon about sa mga long fin na beta na na-breed ko. And so far, successful naman mga ornamental. And diretso ko na rin ipapakita mga ornamental kung anong technique ang ginagawa ko para mas marami tayong mabuong fry or mas marami tayong mai-survive na fry sa batch ng breeding natin. Pero bago ang lahat mga ornamental, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe, hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video na i-upload natin. And maki-like and share naman mga ornamental para mas marami pa po tayong or mas marami pang makapagpanood ng video natin. So, eto na nga mga ornamental. Pakita na natin. Ito na sila mga ornamental. Yung copper half moon. Tapos yung galaxy half moon na multicolor. Then yung crown tail na platinum. Marami ka. Madami. Itong mas madami mga ornamental. Ang ginamit ko pa lang pabubble nestan is plastic lang po. Yan. Ganyan sila kadami. Yan. Tanggalin na natin ito mga ornamental. Tapos tatanggalin na natin yung mga tatay. So ngayon mga ornamental, kailangan ko na po siyang i-transfer yung mga fry. Pagkatanggal ko ng mga male na mga beta, yung mga tatay, ita-transfer na natin yung mga fry mga ornamental sa mas medyo malaki-laking grow out tank. Kasi pag ginayaan ko to dito 24 hours, for sure nyan mga ornamental, magbabawas at magbabawas, mamamatay at mamamatay yung mga fry hanggang sa maubos siya. Kaya yung iba sabi nila dahil sa malamig, tulad ngayon malamig ngayon ang panahon ko ornamental, kaya i-try natin, tingnan natin kung talagang sa lamig bang talaga yung problema kung bakit namamatay yung mga beta fry. So ito, ganito ang gagawin natin mga ornamental. Ito, tatanggalin muna natin yung mga male, yung mga tatay. So yun mga ornamental, natanggalan natin yung mga tatay na beta. Ang gagawin na natin, ito dahil kukunti lang naman yung sa copper half moon, lalagay natin siya sa maliit na palanggana. Ito rin yung sa platinum crown tail. Lagay na natin dito sa isa din na palanggana. Tapos ito mga ornamental na sa multicolor na half moon, dito ko lalagay sa aquarium para mas malaki kasi marami sila. Then hahayaan natin sila dito mga ornamental lang for almost mga 10 minutes bago natin i-release. A
A few moments later. So almost 10 minutes na mga ornamental. Release na natin yung mga fry. Ganito lang po yung ginagawa ko mga ornamental. Dahan-dahan lang. Ganito lang kasimple. Yan. Ganyan ang ginagawa ko mga ornamental para makasurvive yung mga fry. Day old fry. Ganyan. Nai-release na natin mga ornamental yung sa copper half moon at saka sa platinum crown tail. Release naman natin mga ornamental yung sa half moon na galaxy multicolor. Dito siya. Ito. Dahan-dahan lang natin mga ornamental. Di pa naman ako gumagamit ng talisay extract, talisay leaves. Ganito lang. Kaya mini-maintain ko talaga yung water quality. Kasi yun talaga yung key. Walang iba. So ganun lang mga ornamental. Yun lang ginagawa ko. Siguro mga 1 week to 2 weeks update ako kung ano nang result nito, kung mamatay ba or sumurvive kahit malamig yung panahon natin. So yun lang muna mga ornamental. So yun mga ornamental, nandito na po pala yung mga betta fry na nabuo natin sa breeding. Dito yung sa platinum crown tail, dito ko na po nilagay. Tapos yung sa galaxy half moon, dito naman po sa baba. Then dahil ko konti lang naman yung sa half moon copper, dito ko na lang nilagay sa muna sa maliit na palanggana. Kasi kukunti lang talaga sila. So mag-update na lang ako mga ornamental siguro after 2 weeks para mas visible na yung fry. As of now mga ornamental, hanggang dito na lang muna. Big shoutout na lang po kay Mr. Arog-Arog Parody. Tol, shoutout. Tapos sa mga co-member ko sa Bicol Ornamental Fish Keepers, maraming shoutout. Malaking shoutout sa inyo mga ornamental. Hanggang dito na lang. Paalam.